Hello, hello, hello. Mega mega love shoutout everyone dyan. At malamig dito sa labas guys, pero kakayanin lang kasi gusto ko naman ibahin yung kulay ko ngayon. Blue, pangit ng blue, pink na lang. Or orange, okay, ito, hindi ko pa to na-try eh. So, ayan. Ayan, mag-mute muna ako guys kasi nagsasalat sila. Naka-gloves ako guys kasi malamig dito sa labas guys. Tingnan mo yung gloves ko guys. So, bakit tatlo lang kaya? Isa, dalawa, tatlo yung kulay puti. Tapos yung dalawa itim. Pero mahirap magdot-dot guys na naka-gloves. Magshahi tayo guys.
So, ayan guys. Ang dami lamok ngayon guys. Ngayon, ala. Hello, magandang shoutout to you sis Vine29 channel. Hello host, Tamsakdan. Hello, Vine29 channel, kamusta naman ka, Day? Day, may mga team premier ako, Day. Baka gusto mong sumali, Day. Mag-ano ka lang, Day, support ka lang. Kung gusto mo lang naman. Para damo imo viewers, Day, kung naga-premier ka. Ayan, salamat sa iyong patamsak dyan, sis Vine. Okay, sis TY. Sis Bang29, kamusta naman ka, sis? Hindi ko pala nalagyan ng harang to saglit. Guys, lagyan ko muna ng harang. Ayan, kinuha ko ang aking gloves sa kabila, guys, kasi mahirap magpindot. Mahirap mag-glit, guys. So, habang nagla-live ako, guys, mag-ano ako, ha? I know that I put it along in my life, but I'll live without you could never be right. As long as the stars shine down from the heavens. As the rivers tawa ako sa pinapantot, guys. Saan ka naman, Ate Maika?
Ikaw na ang pinaka-kwap mo na binata sa aking mata. Hmm, Wish I could be the one. Saglit lang guys ha. May ginagawa lang ako pagkatapos ko kakanta tayo dito. Magpitchoke tayo. I know that I should belong in my life. But I live without you could never be right. As long as the rivers run to the sea. If boring, getting over me. Baby, that's not me. You need someone willing to take your heart, to my soul. Want you forever with something I do. Oh, can't you see that I'll be all you need? Ano kayo guys? Diyan pa ba kayo? Ano sinendas mo? Kasi guys, makakalimutan. Salamat sa patamsak mo dyan sis Vine 29 channel. Thank you so much. Take you by the hand and wish, make your spirit well. It might come true from the start. Story na. Ang hirap talaga guys, ang dami ng mga ano ko dito, mga tawag nito. Nakawa ako sa ano ko guys. Bahin ko na naman yung ano.
Hello, magandang shoutout to you, Daddy Bell Zinabi. Shoutout, Mami. Tamsak lang muna ako, ha? Magronda pa ako. Aho. Salamat, Daddy Belly, sa pagdalaw kay host. Thank you so much. Kamusta naman kayo, Daddy Belly, sa ating GC? Thank you sa'yo, Daddy Bella Zinabi. Nahiya na ako doon kasi Daddy Belly mag-share sa GC natin. Kasi baka sabihin ng mga kasamahan natin doon, hindi nga ako nag-ano. Hindi na ako nagsusupport tapos nag-ano ako doon. Tan, tanananan. Ayun, mega shoutout to Pak Vlog Official, dan tamsak haranghu. Salamat sa paharang mo, te. Ayan. Magbaka lang sa may maglablab para mabalikan ko. Ayan guys, nagbaba po ng bahay si Belly Sinabi guys. Lablabin nyo na po yan si Belly Sinabi. Ayan, wala ka pa. Bakit palaging wala tong ano si Tupac Vlog Official jacket? Aakyat ka na ba, te? Harang pa more. Ayan, thank you so much sa iyo, Mike Angel You Vlog. Sa iyong pasok sa iyong main account. Ayan, sa mga gustong umakyat dyan, akyat lang po kayo. Walang bayad sa pag-akyat, ha? Ay, ano ba yun? Shout out, te. Ayan, mega lang shout out to you. Post comment. Ay, ano ba yun? Kainis. Magbababa ako ng ano, guys. Ng hagdan. Pangit naman ang mga sound na to. Salamat sa paharang mo si Ate Maika Angelio Vlog. Pero maganda to. Ayan, sa mga gustong umakyat dyan, guys. Akyat na kayo. Ayan, welcome po natin ang aking BFF, Mike Angelio Vlog. Ayan na siya, Ate guys. Ay, nagsisimula ano, Ate Nay, may tatanong ako sa iyo tungkol doon. Sure, ano yun, te? Kailangan ko ba ng ano? Kailangan ko ba ng yung before and after ba doon? Kailangan? Ano? Screenshot? Screen recording? Ano? Oh, yung screen recording na before you start at saka yung start, ganun. Hindi. Saan? Sa Team Premiere? Yung sa playlist na, sa playlist natin doon sa admin, sinimulan ko na ngayon para matapos. Kung kanina ko lang yun alam, susmiyo, kanina ko lang ginagawa yung isang cellphone ko. No need na yun, te, na tawag nito, may proof. Basta ang proof lang yun, te, na ibigay mo doon sa page. Yung naka-redline lahat. I-video mo siya. O, naka-redline lahat. Pero, watch later. Transfer ko lahat sa watch later. Ngayon doon mo na i-ano sa watch later, doon mo na i-video siya, pati yung time watch niya, ganun lang. Pero doon naman sa kabila, te, sa GC na ka-add ko lang kanina sa iyo, ano yun, te, need yun ng start, clear history, time watch, watch later. Ililipat din yun sa watch later. Tapos ganun din yung pagkatapos na red line tsaka time watch pa din. Kailan kayo magsisimula yun, no? Kasi kakatapos na namin, pinapatapos pa yung task 36 eh. Baka baka bukas, task 37 na. Okay lang yun. Bakante yung isang cellphone ko dito eh. Kung alam ko lang na may ano eh.
Diba? Kaya Pero hindi ko din kasi akala ko kasi paano yun? Pwede siyempre ako bago magpalista para mamaya? mag-ano? Pwede ako magpalista? Mag-my turn ka na doon? Hindi Kanina pa. pa ako nagsabi sa'yo, mag-my turn ka doon. Nahihiya kasi ako mamaya sabihin nila hindi ka pa nga nag-play ng playlist ng ano, tapos ako may turn ka. Hindi, mag-ano ka lang, mag-my turn ka doon. Sabihin nila, ako basta Nakakahiya kasi pinamumuha nito. alangan ako magma-my turn sa'yo. Uy, approve ka na daw doon sa page. Oo, approve na ako. Nandun na ako. Nabasa ko na nga lahat ng ano eh. Admin, pwede Hindi, lang ako dali may... na. Punta ka na Wait doon, lang. mag-my turn ka na. Anong oras ba yung available Ito, doon? ito ano ko sa'yo, copy paste mo, oh. Ayan, oh. Ate Noemi, tingnan mo yan sa GC Oh, natin sa Team Premiere. Yan ba yung sinasabi mo na ano? Di ba yan yun? saan? Saan yung ano? Saan yung Oo, schedule? yan nga. Yung premiere. Doon nga Hindi sa mo main namin natin. nasaan yung schedule? Ha? Nasa taas? Hindi mo ba nakikita? Kasi yung my check na yan, basahin mo kasi sa taas. Pag nagsabi na balik sukli, Itong, sukli pa kasi yan. itong May Sinisingil pa sila ng mga 25. admins doon. Anong oras Ayan, yung oras oh. mo dito? 8:50. Ay, 8 o'clock ka. Oo, 8:15 ka naman. Oh. Sige na, pilapan mo na yung sisinin ko sa'yo, Ano na i-copy-paste mo, lang ako? burahin mo lang Alas yung 10 na pangalan. lang ako. Di ba pag alas 10, alas 5 Ano, yan dito? ano yan? Di 8 ako, 8:15 ka, di alas 3:15. Eh, Alas 3 syempre, hindi ako. makakapanood yung isang viewers ko. Sayang. Kaya gusto ko mga 5, ganyan. I-copy-paste mo na yan, te. Maawa ka, maunahan ka na naman doon sa 8:15. I-copy-paste mo na yan, no? Ano na lang ilalagay ko Palitan mo dito? ng pangalan mo. Palitan mo, burahin mo muna yan. Palitan mo ng ano mo, YTC mo. Tapos yung oras, 8:15, ilagay mo. Yung video minutes, kung ilang minutes ang iyong ipipremiere. Pag monetize ka na ha, so hanggang 13 minutes lang tayo. Tapos wag mo na yung burahin yung may check na monetize ka na eh. Tapos ilang GC meron ka sa Premiere. Ilagay mo dyan, di ba? Parang isa lang. Di isa, ilagay mo isa. Oo. O yun lang, palitan mo. Wag mo nang palitan yung willing to support in live and send SS to FB page. May check na kasi yan eh. Dali na, 5. ipasa mo na agad doon. May turn mo na agad. So, okay na to. Ha? Ano mo, ibalik mo ulit sa akin. Tingnan ko. Hala, Basta Ate palitan mo Noemi, lang nasa yung ko na. YTC. Tingnan mo dun sa GC. Bahala ka dyan. Na-send mo na? Oo. Ay, tama yan. Tama yan, tingnan mo, ililista yan mamaya. Ayan yung may mga check na yan, te. Mga, ano pa yan, mga sukli. Sinisingil pa sila. Nagulat nga ako. Hintayin Sabi mo ko, lang saan kasi yun? may admin dyan. Basahin mo kasi ti sa taas. Ayan, oh, nakalagay, oh, January 25 Monday. Oh, nalaglag siya. January 25 Monday, Philippine time base po tayo. Ayan. Oh. Anong Wait pinagagawa lang, mo? wala. Nalaglag ka. Alam mo, wala ba yung problema? Kakalive ko lang pa naman, tapos ginamit ko tong main account ko. Bakit may problema ba? Hindi, alam Kung ko naman wala, gagamitin mo? kasi hindi naman ako nangingisda eh. Ang problema lang naman yun kung nangingisda eh. Oh, di wala. Ayaan mo. Walang problema siguro. Ako nga eh. Pagkatapos kong mag-live minsan, pinipremiere ko agad eh, di ba? Kita mo naman. Hmm. Tama Wala naman yan, te. talagang problema yun. Hintayin mo lang. Hintayin mo lang, te, kasi yung admin ngayon na nakatorn, bukas, yun ang maglilista doon sa'yo sa ano. Ah, okay. Tapos, Anong oras abangan mo yun bukas dito? yung playlist. Abangan mo bukas yung playlist na ibababa nila dyan. I-clear history ka muna bago mo punta doon sa ano. Kasi sunod-sunod na lang naman yun, te.
Sunod-sunod yung playlist. Oo, sunod-sunod lang naman yun. Tapos kailangan huwag mong anuhin. Halimbawa, yung isang cellphone mo na ginagamit diyan sa Team Premier, yan lang ang gagamitin mo. Para at least mag-redline lahat, di walang halo. Kasi minsan may time na, di ba, walang slot. Hmm. Meron minsan na time na walang tao. Di siyempre maghihintay pa yung mga tao. Pero minsan lang naman yun. Pero palagi naman naka full slot lahat yan. Hmm. Hindi, Eh, okay pag lang naman okay sa ka akin. dito, pag nag-support ka dito, kung kaya mo pa, ano kita doon sa Team Agape. Sa Agape, 100 plus doon tao. Pero kailangan support. Ako kasi siyempre, nag-a-absent ako minsan, gawa nga siyempre walang linya. De, Hmm. kawawa ako ngayon. Binagyan na lang ako isa. Alin isa? Visit, isang ano na lang, isang slot na lang binigay sa akin. Wala namang Pero ano problema na yan, sa akin. May maintain lang. computer naman, dito eh kung gugustuhin ko. Um, Kaso siyempre ayaw ko masyado ako ma-stress. Oo, kaya nga ako Paano yun? Pag dalawang buwan. nagpalista ka doon, kung anong oras mo dito sa Premiere, yun din yung oras mo doon sa Agape. Oo, isabayin mo sila. Pero, kailangan, minsan kasi may time na, siyempre, alimbawa, ako kasi admin ako dito sa Team Premier. Mm. Nauuna ako sa mga slot. Pero bago Mm. ako magpapa-sked dito sa Team Premier, inuuna ko muna doon sa Agape kasi mahirap mag-ano doon ng slot eh. Kasi minsan, siyempre, hindi ako admin doon sa kabila. Siyempre, lahat ng admin, mauuna talaga sa slot bago ilapag doon sa main. Mm. Ilan bang Ganun tao yun. dito sa Team Premier pag karaniwan na nag-a-attend? Mga nakaabot yata ako noon ng 60, 70 eh. Kasi 100 plus tayo din dito te. Pero yung iba hindi lang kasi active eh. O 120 members o sabi ni General. Sabi niya o 120 members sa page natin bukas sana all andun. Oo nga, 'di ba? Ayan, thank you so Hindi much naman sa ako ating sasali funeral sa ibang GC members. kasi ayaw ko kasi yung may stress ako ng todo. Gusto ko Ito yung lang mo, smooth lang ito yung lang muna mind ko. isalihan mo. Ito lang muna salihan mo para at least Hanggang anong oras nga ba yung simulan nito? Baka mamaya bigla akong magtuloy-tuloy ng tulog. malalaman yan bukas te, pero ang kadalasan yung oras dito 12 eh. 12 o 12:30 ganun sa atin. Te ayusin mo Ah. iset yung premier mo ha, baka iba yung ha, iba yung oras mo ba? Baka sa Pinas mo ilagay mo. Anong oras nga ba yung Ayaw time dito? 3:15 yun, oh. 3:15, 3:15 nga, magkasunod lang tayo eh. I-set mo na siya pag nag-set ka dito te is 13, 14, 15, 15, 15. I-set mo siya ng 15, 15. Ako naman is 15. Isiset Military ko pa naman time. sana siya ng 3:15. Alam mo ng military time eh, di ba? Hindi ko So, alam. anong gagawin natin dito, te? Nag-i-edit pa kaya ako, te? Wala akong internet. Ako nga hindi nga ako makapagsimula kasi paano ako makapagsimula gamit ko 'tong isang cellphone. Magsi-sit sana ako, mag-i-edit sana ako. Hindi ka pa ba naka-edit? Akala ko Meron magsi-set ka na lang. Kasi yung marami set, akong eh, kahit na alam mo, mamaya mo yan i-set, marami akong video na for posting. Hindi ko pa pino-post. oy, wag kang wag kang, ang minimum lang natin is 13 minutes. Wag kang lumampas doon kasi bahala ka dyan, ipa-edit yan sa'yo ni General. Hindi, alam mo yung mga video ko ngayon, nag-ano na rin ako ng video, nasa 12 na lang, 12 minutes, 12 plus, ganyan na lang din. Hindi na ako Hmm. nag-i-edit ng sobrang haba. Pag Ako, humaba na yung video ko, nagka-cut na ako. hmm, ako nga minsan pag may agapi ako, 12 minutes lang talaga doon sa agapi. Dito nga maganda kasi 13 minutes. Pero 1 minutes lang naman yung diferensya niya. Kaso nga lang, yung harang ko kasi minsan umaabot ng 40 minutes. Hmm. Grabe na harang yan, te. Walang patawad na harang yan, ah.
Uy, bakit ako ba naglagay ng harang ko? Si Lolo naman. Huh. Shout out pala sa mga nandiyan sa baba. Para lang tayo nag-uusap dito sa cellphone, ah. Wala namang tao, ano ka ba, Hindi. oh? Hindi naman ako nag-aano ng harang eh. Hindi naman ako yung naglalagay doon. Basta nilalagyan ko lang. Hindi naman ako yung nagsabi na, uy, gusto ko ito mahabang video yung ilagay mo sa akin, ha. Siyempre, I'm thankful kasi mahal ako ni Lolo, di ba? Oo, mahal ni Lolo. Hindi ako makabuti makadot-dot, kinuha ko yung isang gloves ko. Hindi, alam mo kasi bakit mahahaba yung mga harang na lumalabas sa akin. Kasi siyempre, gumagamit ako ng, di ba, ng ano. Yung mga harang na Yun lang. dumadaan sa akin, galing sa ibang nasyonal, ano. Parang ano, parang ano na kaya ate, parang wag muna siguro akong mag-jacket na. Sabagay hindi naman bawal yung jacket eh. Ang bawal ngayon is ano, yung mga kino-comment daw sa mga live, yung mga heart bawal na daw. Noon ko pa yan sinasabi sa'yo. Na-spam yun. Hindi naman siya bawal kasi noon nung pagsabi mo. Ngayon lang siya bawal. Saglit may PPM na Noon akong lang, agad sa noon pa yun amin. bawal, di nyo lang talaga alam. Kaya nga nai-spam yun, di ba nakita mo dati yung in-screenshot namin nawawala? Sabi ko sa'yo, Hindi sana bawal ano yun. na, hindi sana sinipa na kami ni Lolo. Kanina lang kasi yan eh, parang may nag-live yata na sikat na vlogger. Tapos nagpalaro yata siya doon. Oo, nagpalaro siya tapos parang color-color yung heart doon. Ang dami ng heart. May color green, color red, ganun. Kaya nga may emoji, kaya nga may sarili kang emoji kasi pwede kang gumamit ng emoji mo or emoji ng YouTube. Pero don't use your own emoji on your face, on your keyboard. It's not allowed. Pero alam mo, totoo lang, ang sakit ng ulo ko. Walang kung bakit. Bakit gabi ka na ata nag-i-LS ngayon? Hindi ka nag-i-LS ng umaga? Hindi, nag-ilis ako. Ay, nag-ilis ba ako kanina? Ay, nag-ilis Oy, ako nag-LS. kanina, mga 1 hour lang yun. Kasi Wait lang, wait lang. pag umaga te, parang ano, mahina ang linya ko dito. Pa, nung nililigawan lamang kita, tagaraw tuwing gabi, masilayan lamang yung mga di kahit pa. Ayan. Sino kaya ang tatlo nito? Ikaw, ako, yung isa? Diyos me. Ang lamig, guys. Kulang na lang takpan ko yung mga mata ko eh. I don't Naka-off pala ako, salita ako ng understand. salita. Ay, pala ko talagang inano mo talaga yung off. 7. Gave me you. Uy, may bisita ako. Ikaw ulit? Sige, kaya pala. Ay, putik. Bakit nalaglag yun? Bakit ka nalaglag? Diyos me, yung Marimar, umakyat ka ulit, eh. Bakit ka nalaglag, te? Inekis ko lang naman yung ano, ah. Hala, sinipa ko si ate. Oh my God. Oh my God. Oh my God. 7. Hindi mo Bakit ako ka nalaglag, in-accept. te? Dapat pala talaga ganun lang, no? Patay tayo nito. Ganyan na nga lang. Naka-charge kasi yan. Binaba ko kasi may gagawin ako sa YouTube. Itong isang cellphone lang na to ang gamit ko.
Kaya pala. Kaya sabi ko, bakit dalawa? Sarap magkape. Magkape ka. Ay, Diyos mio. Palagi na lang tayo dito nagkakape. Diyos mio, naglo-loading na ako. Kanina nga ako, alam mo, ang hina talaga ng internet ngayon, promise. Kaya nga sabi ko kagabi, pag umaga, mahina ang internet ko. Nakakainis talaga. Sobra, guys. Nakakainis. Alam mo, ang daming video ko sa farm. You rise and the morning's done. Tapos, ano yun? Minsan nakakahilot mag-ano no? Wait lang ah. Nakakahilo maghanap ng ano? Tama ba tong inaano ko? Ay, mali yata to ah. Alam mo ba kung bakit ako nag-live? Bakit? Kainis? Bakit Bakit kaya bumababa yung ano natin, no? yung ano? Yung ano Right beside you forever. And I'm fall apart. Mm-hmm. Who is that girl I see? Staring. Oh my God, lampas sa 13 minutes yung video ko. Kainis. Tanggalan natin to. Ano, mananahimik na lang tayo dito, te. Busy sa kaka-edit kami, guys. Huwag kayong magulo dyan, ha? Talagang hindi pa pinagulo yung ano. Eh. Yes. Oh, 12. Okay. 1 minute pa. Okay. Ate Noemi, Oh. paano pala yan? Yes. Ikakapipis ko Anong yung pangalan paano? ko dito sa ano, Saan? na nagpe-play ng ano. Oo. Saan mo i-copy-paste? Uy, Tinoymi. Naririnig ba ko nimo? Oo ah. Hindi kita naririnig, te. Wala kang boses. O ayan na. Naririnig mo na ako? Oo. Sabi ko, yung nagpe-play ba doon sa ano, cave ng admin? Ano?
Kailangan ba na i-copy-paste ko yun, tapos ilagay ko yung pangalan ko? Saan ka magka-copy-paste eh? Ito Ay, yung doon nakalagay sa, dito, Oli. sa page. Sa page. Hindi, dito lang sa sa may nakalagay dito sa Team Premier. Ito nakalagay dito, list ng nag-play nasa admin PL. Sabi niya, Ayaw, copy, paste, and mamaya. activity team. Mamaya, January pag 23. natapos ka na, isi-send mo sa page, tingnan mo doon kung saan yung PL ng admins doon sa page, isi-send mo. Tapos, ano ka dyan, i-copy-paste mo yung pangalan mo. Mm, Ganun lang siya, te. Kasi, di ba, tapos ka na. Hindi ka pa naman mm. tapos, di ba? Mamaya. So, mamaya, or bukas. Sabi nga ni General, pag ano daw, pag natapos ka na, ipasa mo agad. Para at least, bukas, pag nag-set ka na ng premiere mo, pag ano yung mga admin, nagpunta doon sa channel mo, titingnan kasi yan nila kung talagang ano ka, play. Mm. Okay lang kahit di na nila tingnan, di naman ako mandaraya. Oo ako nga. Alam mo Mandurugas lang. ako, nagsuklian ako. Hindi ako hindi ako tawag nito. Hindi ako kahit kailan tawag nito, yung nagsabi ako na suklian niyo ako ha, pero yung sabi na may piniim ako tapos siningil ko, hindi ako naningil. Oo Kasi hindi naman. nasa kanila na yun eh. Nasa kanila na yun kung talagang mag-aano sila. Kapangit ng mga music ko. Okay lang ba na marinig yung music dito? Mag-edit ako. Oo, pag walang CPR. Ito, hindi na wala kasi itong CPR sa akin eh. Hindi rin naman naririnig music mo diyan eh. Mag-headset na lang ako. Di ba? Walang CPR yan, mga Mm. music lang naman sa sa pang-edit. Mm. Mag-headset na lang ako para sure kasi Mobile Legend yung i-editin ko eh. Sige. Yung tipong nandito lang kami sa live guys para mag-edit. Mainit mo na guys, malamig. So, andyan na kayo guys. Alam mo, wala namang tao eh. Tayo lang naman. Social tong pag-i-edit namin naka-live. Kaloka. Hindi pang paano lang yun, pang pa dagdag na revenue. Anong ano pala? Ng tawag nito. Okay. Kapitan. Ilang minuto ba to? 11 lang pala to eh. Akala ko naman. Paano pala te pag maiksi? Walang problema. Nasa sa iyo nga eh. Di maiksi. Ano, walang problema kahit maiksi yung video mo. Pero kumbaga, sayang lang din yung time mo kasi walang may mag-ano yan, time mo pa rin yan kasi kada premiere, siyempre may mga 15 minutes. Di ba? Tag 15, Mm. 15, 5 p.m., 5:15, ganun, 5:30, 5:45, 6, ganun yung oras eh. So, 15 minutes, kaya yung monetize 13 minutes lang, siyempre may harang pa eh. Kaya mo na kasi yung ad ko. Yung harang ko. When you touch me like this, when you touch me like that, when your hearts to believe when it's coming back.
So, kamamimba. So guys, ako lang yata. Busy-busy ang kasama ko guys, oh. Isa lang viewers ko, oh. Ako lang yata to eh. Dapat nga hindi ako mag-view sa sarili ko kasi isang linya lang yung gamit ko eh, no? Eh, Hmm. di pag hindi ako mag-view, walang viewers eh. Luka-luka. Oh, hayaan mo na lang yan kaso ini-skip ko lang kasi yung harang. Pero ninja ko yan, pero ano yan? Biglang nagdalawa oh. Kasi aray ko, may sasabihin sana akong pangalan. Ang dami kong video ngayon pero inuunti-unti ko lang mag-ano. Alam nyo ba guys, nagla-live ako pero ang lamig-lamig dito sa labas. Pero tinitiis ko lang, ha? Tagal naman ito. Grabe ang lamig kaya sa ano, sa disyerto, Diyos mio. Hmm? Ang lamig-lamig sa disyerto nung pumunta kami doon. Bakit malamig? Ay, Walang jacket doon? talagang bakit? Hindi, may mga jacket naman kami, kaso yung heater kasi namin parang mahina. Alam mo yung tanong ko na tulala ako, tapos bigla akong magtanong, bakit malamig? Tapos Wala bigla kasi akong hindi nasa, bakit ay, malamig. Talagang oo nga pala, tinatanong winter talaga nga yung pala ngayon. malamig eh. Aray ko. Nalupa ako sa tanong mo bakit ang lamig? Bakit ang lamig? Sabi niya gano'n. Sabi ko, ha, tinatanong mo talaga yan, te, bakit malamig? Nakakaloka ka, te, nalulupa ako sa'yo, te. Eh, bakit ganun? Baliw, hindi ko pa Bakit? nga na okay eh. Kaya para sabi ko,
Mag-iinit muna ako ng ano, magkape. Kape tayo, te. Dapat, dapat medyo mahina lang yung music ko para naririnig. Hmm? Dapat mahina lang yung boses ko. Ito mahirap pag nag-edit ka, no, papanoorin mo yung video, tapos pag nag-play, papanoorin mo ulit. O, di ba, sawan-sawa ka na sa pagmumukha mo. Ayan, oh, ayun. Mega mega love shoutout to you, Kuya. All right, mga tol. Salamat. Grabe, nagising ako. Bakit? Ano ko, ayan ka na naman, Kuya. All right, mga tol. Nandito si Teletubbies. Tulog ulit. Ay, Hi! grabe si Kuya Tol. Talagang nagising siya tapos tulog ulit. Hi, Ay, Kuya, oo, ano, oras na alright. doon sa Pinas. 1 o'clock Ngayon na ko na eh, lang di ulit ba? ito nakita. Bakit kaya? Mm. Pero minsan pero uy, Kuya Alright, salamat sa pagdalaw mo sa aking premiere. Uy, Kuya Alright, baka gusto mong sumali sa mga premiere. Pero kailangan support din, 'di ba? Maraming viewers, Kuya Alright. Pero kailangan mo lang din mag-support. Hi, Maika, sabi ni Kuya Alright, mga tol. Hi! How are you, Kuya? Nag-i-edit po ako habang ano, ayan o. Dalawa tayo. Nag-i-edit kami habang Kuya, nakalive. O, saan pa kayo? Kuya, meron akong premiere tomorrow. Kami pala ni Maika. Meron kaming premiere Muni na ba si Kuya? bukas. Oo, muni na yan. Tulog na kayo. Oras ng tulog dito, Pinas. Oo nga, alauna na kasi doon eh. Ay, sa'yo oras ng tulog mo dyan, Kuya Alright. Sa amin kasi is 8 p.m. Alas 8 pa lang sa amin Mm-mm. dito. Mamaya tulog mga alas 10 o alas 9. Ganun. Hmm. Maaga na ngang alas 9. Alauna ka mo. Oo nga. Siyempre, pag-akyat, dot-dot pa. Hindi, ito na lang yung tamang pagkakasabi. Aakyat kami ng 10. Tapos, talagang magdududot na kami ng maybe with 1 hour or 2 hours o mapapasarap yung dot-dot. Tapos yung tulog is, anong oras di? Alauna. Hmm. Buti pati Nabisi ka kasi sa may ka, dot-dot. walang amo. Walang alin? Walang amo. Eh, syempre. Pag nandito siya, anak ko, wag niya akong pinag-ano. Mali yung ano ko, dapat pala na una yung, dito ko pala ilalagay yung ano. Bali talaga ako. Ayan, dito pala dapat ko ilalagay yung ito. So, ayan. So, back to zero na naman ako, kainis. Bakit kasi doon ko yun nilagay? Nananaginip na ko dito. Uy, Kuya Tol, matulog ka na dyan, Kuya Tol. No problem sa akin, Kuya Tol. Salamat sa pagbisita mo sa aking bahay. Ako nga, nananaginip din kanina. Eh, ang tanong ni Ho sa akin, biglang, ano nga ba yun? At Kuya Tol, ang sabi ko sa kanya, sabi ko, te, ang lamig kaya doon sa disyerto kasi nagdisyerto kami, Kuya Tol, nung Friday and Saturday. Sabi niya, bakit malamig? Sabi ko, talagang tinatanong pa talaga yan, te, ah. Nawala sa sarili. Nag-i-edit lang, nawala Biglang sa rin, sarili ko yan. biglang rin ako napaisip. Bakit nga ba ganun? Kaloka ka, te. Di ba, guys? Mga mawala kami ngayon sa sarili. Ganun talaga pag overtired ka na. Hmm. Kaya, Baka ano, balik ka sinasabi na ko na tulog nga. dyan, Kuya Alright. Salamat, Kuya Alright, ha. Matatapos na ako, te. Upload na lang. Unexporting pala. Noon, alam mo ba, te, pag nag-i-edit ako, talagang dinadamihan ko yung mga sabi-sabi.
Ngayon, hindi na. Bahala dyan. Uy. Halati, oo nga pala, Ti, no? Magsisit pala ako, Ti, no? Naka-premiere pala ako mamaya, bukas, mamaya makalimutan ko, Ti, ako, Ti. Isit ko, te. Mag-set ka na talaga. Ako kasi, pagkatapos ko nitong i-upload, at pagkatapos ko palang ano, mag-live, isiset ko na kasi may time na nakalimutan kong iset, te. Di, anong oras na kaya ako nagigising, te? Di, Hmm. nag-PM yung ano sa akin. Sabi niya, hindi ka pa nakaset ng premiere mo. Naku, dali-dali talaga ako. Sa Team Agapi pa yun. Dali-dali Hmm. ako set. Ay, nagising to si Kuya Tol. Siguro nag-ihi. Tapos nagising, nagdot-dot. Ganyan din ako pag nagigising ako minsan. Kasi Ay, hindi ako ka naman hindi, agad te. magtutulog. Hmm? Hindi. Ako, Ako hindi. Pag gusto ko pang minsan yung matulog, nag-view hindi ako ng talaga ako message, tapos, magdudot. yung mag-view ako ng message, tapos ang akala mo, nag-online na ako niyan. Sus, binasa ko lang yan, tapos tamad ako mag-reply, di wala na. Tulog O, ulit. may Ganun time, ako. te. Pero pag ano, te, pag ako ginagawa ko yan na ano, pag medyo maaga na talaga, mga 6, tinitingnan ko yung sino ba nag-message. Pero kung mga alas 2, te, nagigising ako, nagwiwiwi ako, ay, basta matulog pa ako, te, hindi ko pakialaman cellphone ko niya, te. Pero Tingnan alam ko mo, lang oras. hindi ko rin ugali na pagising ko sa umaga, ay, hindi ko ugaling bumangon sa gabi para lang mag-ano. Pero, ano, te, ang tawag nito? Premiere ako The Best Sound Horn Prank January 26. Anong araw yun, kuya? January 26 ang premiere mo? Uy, Kuya Tol, sabihin mo lang sa akin kung gusto mo mag-ano ha, ma-premiere. Meron akong GC. Gusto mo lang naman. Ay, bakit nag-stop yung si ano ko? Yung, Yung ini-edit ko. Baliw yata to. My part 2. Six. Anong ano nga yun, te? Anong araw ba ngayon? Kuya Tol, ang sabi ko naman sa'yo, pag malapit ka nang mag-premiere talaga, mag-start ka na, magsapasa ka ng link sa akin. Kasi sa hirap ng, ang dami ng nasab ko sa ano, sa channel, di maraming nagno-notify. Di na kaya matakbo. Sige, sige na Kuya Allright, matulog ka na dyan Kuya Allright, salamat. Salamat sa pagdalaw kay host. Ayan. At busy-busy ang aking ano. Mamaya tamsakan ko yan Kuya Allright ha. Ay ngayon na pala. Pag mamaya guys, wala na yan talaga. Kasi makakalimutan ko na yan. Itamsa ko muna yung cake ko sa'yo. O pang 40 ako ha. The best horn sound prank. Voice only. Motorcycle like sound. Wow, siya na all. Tamsak. Naku, ang laki na pala ng bahay. Naaabutan na ako ni Kuya Allright. O, 2.5 na si Kuya Tol. Ang sipag mo naman Kuya Tol. Sipag ni Kuya Tol mangisda. Uy guys, ang lamig. Super lamig. Mag-gloves ako. Uy, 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 may harang sa akin. Skip. Bawal ang harang sa akin. Dito. Pagpasok ko, te, sa live ko may harang. Ini-skip ko yan pag sa akin dito, te, kasi mahirap na. bakit? Hindi ko pa natapos ang ano ko sa A-Light, eh, si Tusi ko, pero hindi ko kasi maano yung ano, mahanap yung, alam, bakit walang light dito and ano, hindi umabot.
Hanggang kay ano lang. Hmm, okey na lang 'yan, uy. Uy, nag-BG yata si Kuya Tol, ah. Thank you, Kuya Tol. Sipag 'to ni Kuya Tol, eh, nag-aano 'to si Kuya Tol, eh, nagtitinda ng mga kakanin, lumpia. So ayan ate, dito ako minsan nahihirapan sa aking pag-export. Bakit? Kasi 'di ba, umaasa lang naman ako sa free kind master ko. Hmm. Pero minsan na 'pag nung ano, nung tawag nito, nung nag-load ako nasabi ko na ano, na bawasan, baka kind master ang kumukuha siguro 'te 'no? Ha? Nung nag-load ako ba, nung umuwi kami sa Hmm. bahay, Oh, nabawasan 'tong ano ko, yung load ko baka dito kinuha ng kind master, bakit? 'no? Eh, 'di ba nagfi-free kind master lang naman ako? Hindi naman yan nangunguha ng ano, ah. Hindi ko lang din alam. Eh, bakit ang bilis naman nito? Saglit, mag-iinit ako ng tubig, magkakape ako. Hindi ka pa tapos, te? Hindi pa. Ako nag-export na, pero paano ko mag-export? Alam mo naman ako, maraming kaikikan 'pag ako nag-edit. Ngayon lang ako nagkaganito, eh.
Kape tayo, te. Sige lang, Ayan te. guys, sa akin viewers, magkape tayo. Hindi na ako kakain ng kanin. Gusto lang ako magtinapay. Kunin ko muna ang aking gloves. Kain tayo, te. Diet ako today. Ito yung kakainin ko. May yun, diet talaga. Hindi, totoo guys. Kasi kumain kasi ako kanina. Anong oras na kasi ako kanina kumain? Kaya magtinapay muna ako. Parang hindi pa naman ako gutom eh. Sige kuya to, matulog ka na dyan. Salamat sa payog that this mo ha. Uy, Ate Maika, ang aking Bibo, bakit biglang nawala yung 'di ba? 'Di ba sa Bibo meron yung screen recorder? Te, Mm. Mm. sa phone talaga? 'Di ba i-click Mm. mo lang? Sa akin te, nag-update lang yun, nawala. Paano ko na maibabalik yun? I-click mo lang. Wala ba sa'yo? Bibo din yan sa'yo, 'di ba? Yung merong bilog na gano'n Wala na ba sa'yo? nasa screen? Yung Oo, bilog na may sa gano'n akin na hindi yung screen? bilog. Hindi sa akin Ano? bilog te. Ang Ano? parang noon nga akala ko, hala nabasa yung cellphone ko. Parang sa gilid lang siya, hindi siya bilog. Parang may korte siya na paganyan, ti oh. Ay, hindi Paganyan ko siya, alam oh. kasi sa akin Pero kasi, kulay te, ano siya, te? Apple type kasi yung Parang, sa akin. Yung parang sa iPhone, ganun yung sa akin. Pero tinatanggal ko talaga yun kasi minsan napipindot ko na aksidente, nagre-record eh. hmm, sa akin napipindot din yun ng pusa lang minsan, pero hindi naman siya nag-ano, kumbaga lumalabas lang siya. Kaya okay yun. Ngayon, nabigla ako, bakit nawala nung in-update ko? Buti pa hindi ako nag-update. Kasi may lumabas Hindi eh, yun nga eh. update Hindi yun video. mawawala. Meron yun doon mamaya. Tingnan natin. Hindi ko lang kabisado yung pangalan, Sige. pero nakaano kasi yung Bibo ko eh. Naka-play. O baka may na-off lang ako, di kaya, no? May na-off ka lang Ang nun. sarap Yung ng, ano, ang sarap ng samuli, di bago. Guys, kain po tayo. ganunin mo. Ganunin mo siya. Iangat mo. Tapos may makita kang easy touch. AC touch. Na nakasulat. Pataas? Pataas pa baba? Oo, yung, di ba pataas yung ano ng Bibo? Mm. May Tapos umpisa hanapin ka mo sa doon, ilalim. may nakasulat na AC touch. Yun yung pindutin mo. Easy touch. Mm. Meron. Mamaya. Ay, oo! Ito siya, ti, oh. Ayan, nakikita mo sa taas, oh. Kulay puti. Ayan, oh. Oo, ganyan nga rin yun sa akin. Oh. Bilog Ay, yun. parang hindi naman to bilog sa akin, eh. Parang, Pag nilabas, parang pag kalahating nilabas bilog mo pala. yan, bilog yan. O, di ba? Oo, oo. Pag Ay, kaya sabi ko nakatago na siya, bakit ganyan nawala? talaga Kasi, siya legit. kasi tinahihirapan ako pag magbibideo pa ako. Eh, mas madali yan pag kasi may screen recorder. Ay, salamat Mm. eh. O, di ba? Ano lang talaga, no? Manol lang. Tingnan mo si Kuya Tolo. Sabi niya matutulog na siya, tapos andyan pa rin siya. Kuya Tol, matulog Hala, ka na sana dyan. all sinusuportahan. Sana all. Ayan, Kuya Tol, ha, nagtatampo na sa'yo si Ate Maika, hindi ka daw nagsusuporta. Walang daw sinusuportahan mo. Kaya pala nagtatlo yung viewers ko, andyan si Kuya Tol eh. Namonetize I-video na mo pa lang naman yan, ako. Kuya Tol, ha. Tapos wala si Kuya Kuya Tor Tol, sa Kuya GC. Tol, magkape tayo. Di ba, adik sa kape lang. Nag-ano na lang ako. Hmm. Tawag dito. Nagsisave na ako. Pero dalawang video kasi yung i-edit ko. Gusto mo ibigay ko sa yung isa? Marami kang video. Marami naman, pero mas maganda yung ano, para maiba naman.
lagi lang kasing video eh, 'di ba? Mas maganda i-edit. Bigay ko sa'yo yung isa Eh, ko. baka upload mo pa 'yan. Puwede naman. Oh, 'di ba guys, Hindi, nagbibigayan marami talaga akong kami ng video. Siya lang pala nagbibigay. Ayun, umalis na si Kuya Tol. marami kami meron pa naman ako at saka Diyos mio, ang bilis ko naman parang laruin ko lang naman yun ng isang beses tapos wala na, 'di ba? Meron na Te, ulit kung akong alam ko bago. lang 'yan maglaro, maglalaro din ako para may ano ako 'pag ano, Sige wala mamaya akong papasa i-promote. ko. I-edit ko na ba, ikaw na lang mag-edit? Ikaw na mag-edit. Ik Ay, hindi na mapapasa 'pag ikaw ang mag-edit, 'di kaya ba? nga, Gan cut ko lang yun tapos ika-cut ko lang yun tapos pagdugtungin mo na lang. hmm. Tapos talagang halatado na hindi ako ang naglaro kasi yung boses mo doon. Walang boses nun, pinapatay ko na yung boses nun. Ah, bakit? Bakit maganda? Mas Wala lang, may kasi boses, eh, kasi nilalagyan ko na lang ng ano, kasi minsan nakakapagmura ako doon na wala sa oras sa sobrang inis ko sa mga kalaro ko. Hindi ko maiwasan kaya, ay nag-off na lang ako ng voice, naiinis ako. Sabi ko mamaya ma-CPR ako dahil dun sa mura ko, naku di. oo. Yun nga ang naano ko, te, Sa tingin, nagsasalita sa ka tingin dun. ko naman hindi naman ano yung pagmumura kasi basta wag lang below to the belt na may mumurahin kang tao. Wag lang yung ganun. Kasi nakikita ko naman yung ibang Yung vlogger, malasa yung sa panay mundo. naman ang mura. Uy, ate, nakita ko Pwede. kanina ba? Kasi Mm. nag-aano talaga ako yan, inaabangan ko talaga yung mga upload yan ni sino nga 'tong Bisaya na Alam mo galing ko, din dito, yung lalaki na yan na mataba. nagugutom na naman ako. Kain ka na, te, Kumain. kain ka na. Ako, yung hapunan ko kasi parang dalawa na. Te, dalawa na 'to. May video pa kasi ako dito na tinake ko siya kahapon. Ano, dapat nga mag-ano ako, magfi-film ako. Itinamad naman ako, hindi na ako nakapag-film. Naglaro naman kayo kanina, te. Kanina yan, tinake ko kanina yung laro na yan. Kaya nga ngayon ko lang ini-edit eh. Ibibigay ko sa iyo yung isa, dalawang yun. Sige, sige, sige. Ikaw bahala. Ako magpasalamat naman ako kung may video. Upload ko muna 'to Alam mo, para ma-upload na. gusto ko bang gusto ko sana maligo. Kaso nga lang, alam mo yung pakiramdam ko na parang ang sakit. Parang naman ako nilalagnat. Uy, te, alam mo pangit yung gabi ka naliligo. Okay lang 'pag minsanan. Ako naliligo kasi Kaya 'pag umaga. Alam mo, te, dito natuto ako maligo ng umaga. Sa Pinas naliligo ako tanghalian, hapon, gabi, gano'n. hindi alam mo mamaya, maaga ako matutulog kasi maaga din ako gigising mamaya gawa ng may premier tayo bukas. So kailangan kong magising na maaga kasi kailangan kong linisin yung pasyente ko na maaga Oo. Tapos para mag-sticker ka lang maligo tutupid. na. Pero ay, te, meron pala doon binababa na yun ang ika-copy paste mo doon. Di ka na mahirapan kasi i-copy paste mo. Eh bawal na nga 'di ba yung mga kinapi-paste nila doon, yung ika-copy-paste mo doon, bawal nga yun kasi Kukunin may ng mga ano, star-star nga yun. baka kukunin ng ano, may gagawa yun eh. Baka kukunin yung mga heart-heart na ano lang yung ilalagay. Bago, Hmm, sana all. Kaya ito na, te, upload na ako. Ano kaya ita-title ko dito? yung alin? Yung inedit ko na pumunta kami ng disyerto. Pero may part 2 pa 'to, maraming part 2 'to kasi ano, Sana all nakakapag-disyerto. disyerto nga wala namang net doon. Oo nga 'no, ilang araw ko walang internet. Nasaan na kaya 'to si ate? Ang sabi niya kakain daw siya, sama ko nga kayo. Ay wala palang internet ko, diyan ka lang saglit lang ha. Hmm. Mhm. Ano kayang ita-title ko dito?
Si ate, naantay ko. Kasi, kakain daw siya dito. Eh, paano siya kakain dito? Hindi naman siya kumakain dito. Bakit? Buti nga may kasama ka dyan, no? Tapos maaga ako pala bukas kasi marami akong gagawin. Inis basta may gloves, iba yung pinipindot ko, iba yung lumalabas din eh. Bakit ka ba kasi nagka-gloves? Ang lamig talaga dito sa labas. Finally, tapos na. I-edit ko po to eh. Wala pang music kasi. Kailangan ko pa siya lagyan ng music. Di mag-ano na lang ako palagi mag-alternate premiere kasi wala na. Isang slot na lang meron akong premiere sa Agape. Sabado. Nasaan na ba yung ano mo? Account mo? Ay, 17 minutes pala to. Paktay tayo nito. Edit video. Ay, palo ka. Bakit? Pinapasa ko sa'yo yung video na ibibigay ko sa'yo. Ngayon, ano nangyayari? Hmm? Hindi mo maipasa. Hindi ko maipasa, syempre. Mag-cut ka dyan, ha? Uy. Mag-cut ka. Mag-cut ka. Sige. Oo. Pag dugtong-dugtungin mo yan, tapos, ikat mo yung mga part na hindi maganda. Kasi yan, buong video pa talaga yan, as hindi ko pa na-i-edit. Alam mo saan mas madali mag-cut ng video? Doon sa ginagamit natin, na yung ano tawag dito? Antayin mo na lang sinding na eh. Fine. Yung Kinimaster ba yun? Mm-mm. Mas madali Kasi mag-cut walang doon. cut naman sa InShot eh. Na, may Oo. cut sa InShot pero walang cut sa InShot yung music. Meron Tapos ang din. hirap mag-cut sa InShot. Hindi wala sa akin. Hindi makat ang music. Huh? Ba't sa akin, Kaya ako nakakat ko music din. ewan ko, hindi sa akin makat. Kaya Doon minsan ako, gusto ko mag-ano sa Kine. doon ako nag-i-edit ng ng pagdating sa music kasi mahirap mag-ano ng music sa baka kasi mamaya ma-CPR ako doon. Kasi hindi lahat ng music doon sa free. Mas yung music dito sa kasi free talaga. 'Di ba? Sa Kine, kunti lang naman yung music sa Kine, te. Mas maraming music sa In, kaso yung In naman, hindi lahat free doon. 'Di ba? Mm. Yun nga. Iko-close ko lang to ng 2 hours, te. Matagal pa. Okay lang 1 yan. hours pa lang. 23 ano. Alam mo yung internet ko ngayon na pang 3 months, hindi na umaabot ng 3 months. Magkano yung pinapano mo ngayon, te? Ha? Niloload mo magkano? 500? Paano aabot yan?
ano ka, ano ba yung mas malaki yung kain sa load mo? MB? Sa paglalaro ba? Sa pagla-live? Ano? Call? Ano? Hindi ko alam kung saan ako malakas kumain talaga, totoo lang. Pero kung sa laro, mababa, ano, O baka mababa sa lang. mga playing mo, te? Ha? Sa pagpe-play mo? Hindi kaya? Siguro dati sa TikTok kasi nag-TikTok ako eh. Ay, mas malaki sa TikTok. Uy, te, ang ano mo dun ha, pag pinasa mo doon mamaya yung playlist ng mga admins, ilagay, ano mo doon na, Dan, PL admins, by ganito, galing sa'yo, para at least, alam nila kung kaninong video yun. Ako, te, kagabi, natapos na yan Sige. sana, te. Kaso, ang problema ko is Hmm. nawawala yung ano ko dito, yung baga naglo-loading tapos balik na naman gano'n. Kaya kailangan pagising-gising din ako, te. Kaya hindi tama yung tulog ko kasi 'di ba tinatago ko 'yan. 'Pag ano ko, te, 'pag iihi ako do'n ko na naman titingnan. Naku, naiinis ako kasi loading na naman. Pero ang aga namin natulog kagabi, siguro napagod kami sa disyerto sa kakalakad. Plano namin sana ni Gusto ko Mary. mag-add Andiyan ka dito ba ng ba, te? Parang video. naglo-loading ko. Ako ba naglo-loading o ikaw, te? Nandito ako, te. Nakikinig ako, te. Ikaw ata. Oo, pero ay ako ba? Pero nandito ako. Ano, te? Ah, At, I like you look ano away yung when sinabi mo you sa akin? pretend. Ano bang sinabi ko? Te, O, di ba? Makakalimutin lang. Ano bang sinabi ko? yung sinabi mo na ano, yung tungkol dun sa, Saan? yung tungkol sa, ito ba Tungkol yun? saan? Pwede kong palitan ito, te, yung brand ng ano ko. Anong gusto mong kulay, te? Blue? Ay, ang pangit ng Yeah. blue, te. Ito Yan, lang ang na ganda. pagka-blue, te. Oh, Oo. pangit yung isa eh. Mm. Sakit sa mata. O, di ba? Details. Good news story. International. Right. Te, naalala mo nung nagpa-play games tayo dito, nagpa-games tayo, alam mo dito lang pala tin nakikita sa stream med yung count na ano, may count. Katulad dito, te, oh. Mhm. Oh, katulad na nakita mo? Dito Saan mo lang yung pala yan, nakikita? visit sa StreamYard. Sa pinakailalim, sa brand, 'di ba? Comments, banners, brand. Andiyan lang pala yan Mhm. sa pinakailalim, Para saan yan? yung count. Ha? Hmm? Para saan yun? Dito nga sa ano, StreamYard. Yung halimbawa magpapa-games ka, tapos ano, bibilangan mo. Hmm. Karamihan naman talaga nandiyan 'Di naman ba? sa ano, yun naman talaga ang Oh, gamitan. 'di ba dati nga sabi ko sa'yo 'di ba naghahagilap tayo ng ano, ng Mm. count ang ano, pang-count. Ayan guys, baka hindi niyo pa dikitan ang aking co-host na si Micah Angelio Vlog. Dikitan niyo na po. Nangingisda ka, te?
No, dito sa ano hindi. Pag sa ibang nation, oo. Ako kahit ano, hindi na talaga nangisda. Mangisda siguro ako ay starting Nangingisda talaga tomorrow. ako. Te, kailangan ko mangisda, te. Di ba meron kang GC na ano, pang BLS? Na? Oo, ngayon meron. Bakit gusto mo? Oo. Ito Pero ba yun? bukas mo na ako i-add-on, te. Alam mo, sa daming video ko. Para start ako bukas. Sa dami Mag-ano ng nga ako, video ko mangisda. dito sa G. Nakaano pa, nagkape na nga Ay, ako pero saan? naantok ako bigla. Di ba, te, nag-gloves ako, di hindi ako nilalamigan. Tapos dalawa din yung medyas ko. Minsan mga 9, umaakyat na ako sa taas. Wala nila din namang magawa dito eh. Hmm. Ay, Diyos mio, 30 minutes pa. 30 minutes pa. La, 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 la. Naset mo na yung premiere mo, te, wala pa. Ito na, Ay, isiset 7 ko na. minutes na to, te, ah. Need ko lang ano talaga, te, Ha? 10 minutes lahat. Kasi 2 minutes kasi yung ano ko, yung mga members and ano ko, super chatters. May isa, Ilalagay hindi, ko kasi yan may, sa huli. may isa pa, may dalawa pa yan. Kaya nga sabi ko ano lang, 10 minutes ko lang. E, paano yan? Mapuputol? Pangit na siguro? Kaya nga sabi ko sa iyo, hindi mag-cut ka nga sa mga part-part. Pwede naman mag-cut ng mga part niyan eh. Pwede hindi pangit na Ganon din may naman ginagawa manonood ko sa doon. video Ay, ko eh. Kasi hindi yung baka may basta manood yung na alam dulo. talaga yung laro Yung na yan. pwede ka mag-cut niyan. Alam mo, te, lahat naman sila nagka-cut niyan. Kung hindi ka mag-cut niyan, alam mo, aabot yan ng 30 minutes. Yung laro na yan. Ano ka ba? Mm. At saka ano naman So, sila sa'yo, ikaw so pang sa ano 7 din minutes, yan, wala ka namang, so sa 7 minutes na to, saan ako magkakat dito? Sa una o sa panghuli? pwede ka mag-cut sa gitna, sa kalagitnaan, basta yung huli, huwag mong ikakat yun, isama mo yun. Yung mga part ng bakbakan, Mm. ikat mo yung mga part ng namamatay ka, yung ganun, alam mo yun. Ikat, ikat. Napatay. Ikat mo Hindi yung ko mga kasi part alam na to. ano. Ay, bahala Mm-mm. na dyan. Hindi ko muna ano, hindi ko muna ilalagay yung members ko. Ito lang muna to eh. No? Minsan lang naman yan eh. Yung alin? Yung ano ko, Yung alin? hindi ko muna ilalagay yung mga members ko. Hindi ko muna isa-shout out. Oo, wala namang problema yun eh. Bakit kailangan ba Ay, ilang madalas minutes mong yung ano i-shout mo? out? Kaya nga, ilang minutes yung ano mo, yung next mo na isi-send? 3 minutes? Or ano, 5, 6 minutes? Mas Yung, maganda pag 6 may minutes. 7 minutes din. Dalawang, Kasi ano, lahat sa magiging bakit? 13 minutes. Dalawang Para 7, 13 minutes na. dalawang 7 at saka isang 3. Yung 3 minutes dyan, isasali mo yun. Huwag ka na mag-cut dun sa part na yun. At saka yung, sang part ba? Yung sa 7 minutes na huli,
Yung 7 minutes na yan, mag-cut ka, yung una. At saka yung 7 minutes na pangalawang pinasa ko sa'yo, mag-cut ka din doon. Oh. Ganon. Pero yung 3 minutes, Ganun. ay ano Ano ba nga yun ba ang talaga, pitsa te? bukas? Talagang 24, no? isasama yun? Oo. Di, ang ano ko sana, te, ay saglit, siguraduhin muna 25. natin kung 24 bukas. Baka hindi. Oo, 24. Ay, 25 bukas. 24 25 ngayon, bukas. te. 25. Kaya nga, 25 nga. Mm. Ano bang ilalagay ko dito, te? 15, no? Saan? Oo, 15, 15. 13. Kasi 3:15 eh. So, 15, 15. Tapos, 14, 15. 15, 15 nga. May bukas Kaya nga, ito pa na nga. sa iyo. Mamaya nga nagsisave ako dito. My message was not sent. Okay, mamaya isi-send ko ulit. Nag-unsent yung ibang message. Isend mo Diyan ka mamaya. muna, Tia. Sandali lang. Sige. Oo, sandali lang. Sandali. Ay, naku, na-loading ng aking puhusa. Nag-loading na si Ate Matka. Nagtuyok-tuyok na kadiha. Ayun, sana ba ito? Dili na, bibi. May kikwento pala ako sa'yo, te. Rinig mo ako, te. Oo. Meron akong napagtripan na ano, na movies. Sariling movie ko. Ginawa ko. Pero, merong apps. Hindi ko dito babanggitin, ipipm ko lang sa'yo kasi baka bawal. Merong apps na kinuhaan ko, yung dati reface na ano ba, mukha. Ikakopy mo yung mukha mo doon. Di, maraming ano pala doon, te. Nung ano lang, nung wala akong trabaho, nung kailan ba yun? Basta nakita ko. Ngayon, naalala ko din, itong si Sis Ning, meron siyang ginawang ano din sa kanya.
'Di alam ko na kung talagang saan niya 'yun ginaya kasi siyempre meron ako dati 'yun, eh, nung uso yung mga reface na 'yun. Ngayon, 'di wala akong magawa, nag-edit-edit ako Hmm. doon. Maraming ano pala doon, 'di ika-copy mo yung mukha mo doon sa kanya tapos maraming mga kumbaga parang mga may mga movie doon na may sumasayaw, merong Cinderella, i-aano mo 'yun, ilalagay mo yung mukha mo doon tapos bilang ikaw na 'yun. Ang ganda 'te. Naano ko na nga siya, eh, inano ko siya, in-upload ko na siya Ang tanong, pero hindi pa hindi ka naka-private ba pa siya. CPR nun? 'Te, paano ka magiging CPR kasi imu-mute mo yung Hindi ka ba kanta CPR nun? doon. Hindi, imi hindi nga nag-CPR si sis Ning, eh. Imi-mute mo yung kanta doon. Saka hindi din naman Hmm, sila masyado 'te kumakanta, parang ano lang, parang action lang. Tapos nilagyan ko lang siya ng music 'te. mm. Kaso 8 minutes lang siya. Kaya sabi Ikaw, ko, saka ko na 'to i-ano, oh, i-premiere. Naka-ready na siya, puwede ko na ngang i-set premiere 'to kaso nasayangan ako kasi 8 minutes and 24 seconds lang. Naloloka ako sa itsura ko 'te. Sabi ko ganito pala ako ka-sexy 'pag payat at ang itsura bakit? ko. May Ang ise-sendan kita tanong, ng papayat isang ka ba ng video, ha. gano'n? Sesendan kita ng isang video, tingnan mo. Isang lang, ha. Tingnan mo nga 'te kung kamukha ko talaga. Mm. Parang mas maganda naman yun 'te, eh. Sige. Eto, oh, ano lang 'to, saglit saan ba ise-send ko? Meron ngang si Jack at si Rose, eh, hindi ko lang alam 'te kung talagang naisama ko 'to, eh. Kasi tapos na nung nakita ko, ewan ko kung naisama ko. Ayan 'te, tingnan mo. Ayun, nagse-send pa 'te, naloloka ako. Kita mo na 'te? You look at me and you pretend not Hindi to pa. care. I like the temple in the corners of the smile that you wear. I like it for so long, sometimes it's hard to bear. But after all this time, I hope you wait and see. Love you every minute, every second. Love you everywhere and any moment. Yung pinaka-the best na gusto ko is Cinderella. Always and forever I know I can't wait you 'cause baby you're the one. Ako ba guys ang naglo-loading? Eh, ako ang naglo-loading o ikaw? Ako Ikaw ang nag-loading ako nawawala, kasi eh. ni-reset ko yung ano ko. Hmm. Love you till the last of snow disappears. Mukha mo Love to? you till the rainy. Mukha mo to? Tingnan mo. Oo, kasi mas maganda nga, eh. Nagagandahan ka pa diyan, ah. Maganda hindi maganda talaga yung ano, yung mukha niya, parang hindi makapaniwala na ako 'yan. Ano 'yan 'te, yung ni-reface ko diyan na mukha ko, naalala mo yung may glass ako 'te, na na pinrofile ko dati sa Facebook? Yung itong yung nasa maganda, pero yung pangalawa, Diyos mio kaday. Bakit? 'Di magpapayat ka nga, make-upan kaya kita para mukha mo ganito talaga. 'Di sabi ko nga, mas maganda talaga 'yan siya, kaysa yung personal talaga. Reface nga 'te, 'di ba? So pinaganda talaga 'te. Ito naman, oh. Kaso yung ilong, eh. Oo, mataas yung ilong niya 'te. Manda ka sa akin ha, mamayang gabi ipitan ko talaga 'to, bukas taas na 'to. Hindi 'te, maano lang, madaya lang yung reface kasi mataas yung ilong dito.
dami ko na palang message. Oh, nagdadak-dak-dak ako, hindi naman ako nagbasa. Ako nga eh. Dami na nakikipag-BLE sa akin. Ala, what happened? Bakit? Diyos mio. Ala, may nag-left? Bakit? Ngayon mo lang alam? Oo. Nag-leave din ti sa main? I don't Baliw know. to si ano. Hindi, sa admin ko lang nakita, oh. Ala, admin din yun eh. Oo, nag-left talaga siya dito sa ano. Sus Mariusip. Bastilan lang. Alam mo yung mga cellphone ko ngayon, nagsabay-sabay na magkalubat-lubat. O, di ba? Ngayon, nararamdaman mo na yung nararamdaman ko noon. No? Naaano mo na pala na tawag nito? Hindi kasi, O, di ba ano sa akin, naman, nafe-feel mo na. naghahanap ako ng mga bagong mandirikit sa akin, syempre. Isasali ka na daw ti sa Tax 37 kasi pinapatapos lang to. Oh. Sino pa nga hindi naka-play? Oo, sabi ko, isali niya ako. Para at least pagkatapos nitong admin, susunod ko na yan mag-play. Di ba? Ay, marami pang wala. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim pa yung hindi naka-play eh. Ulit din naman eh. Sabi nga ng admin doon, 2 days lang sana para at least next task na naman. Oo, mabilis. Kaya sandali na nga, ayusin mo lang pasyente ko. Sige. Sige lang, te. Mag-mute ako. Mag-mute ako. Okay. Kasi baka Oo, bigla sige lang, sige lang. Sige lang. Naku, ang mga tao is tulog na talaga.
Matulog na kayo, guys. Bakit kailangan puso ay masaktan? Sana naintindihan ang siyang nararamdaman. Narinig ka ang siyang lahat. Mawalay ka ng minsan. Hindi ko matanggap ang sa'yo. Pag ika'y wala, diyan na lang wala ka. Wala rin ang tuwa. Ayan guys, konting oras na lang guys ha. Ay, nakamute pala ako guys, sorry. Ate Maika, ano na lang, 9 minutes. At ako'y ano na rin, magsisit pa ako. Just smile on your face, let me know that you need me. There's a clues in your eyes, saying you'll never leave me. That touch of your heart, say you touched me, wherever I go. You say nothing at all. To some old photograph, places and friends, always remember.
December, starting life all over time. Need ko na pala tong i-charge ang aking phone, guys. Te, ano na lang te, 7 minutes. Nakamute ka. Nakamute ka. Nakamute ka. May ngayon pasyente ko sumisigaw dahil nilipat ko siya sa posisyon niya. Ah. It's okay. Grabe yung Team Agape. Walang ano lahat. Saglit lang may anuhin ako na voice clip. Pastilan, error. Error naman itong mga voice clip ni Mary. Ay, ang lamig. Ang lamig na talaga, guys. Super lamig. Super lamig na talaga, guys. Ano, may alam ka pa bang ibang mga ano te, mga pang-editor? Nakamute ka. Sabi ko, Nakamute ka. Ano sabi ko mo? wala ka ako, dalawa lang kasi yung alam ko. Ako din, yung kind tsaka Stop. N. Yun lang. Puro error Nagugas yung ako mga ng ano ni nagugas ako ng sa ilong ng tubig kasi ang sakit ng ilong ko. Maano yung nagda-dry ba siya? Bakit? Nagda-dry? Siyempre, malamig. Sobra. Kaya nagda-dry yung ilong ko kaya binasa ko. Kaya nga 'di ba sabi ko sa'yo parang sumama yung pakiramdam ko kasi yung ilong ko sobrang dry, parang umipikto na yun dito yung sakit. Oh, nagtutuyo na yun dito ng ilong ko. Kaya Wait, inano ko ng tubig alam mo ba, kanina. alam mo, nag-compare ko ito kay Mary nung nandun kami sa desierto. Ang ilong ko malamig, kaya kailangan ko minsan nagmamask ako or ginaganyan ko yung jacket ko. Okay? Kasi pag malamig, Mm. yung ilong ko parang pumapasok talaga yung lamig. Pero sa kanya, hindi malamig yung ilong niya, te. Pag malamig ba, lumalamig din yung ilong mo? Hindi ko alam. Ang alam ko lang, nagda-dry yung Hindi. ilong ko. Akin kasi, inaano ko yan, tapos yung parang matagal ako sa lamig, te. Pati ilong ko parang pumapasok yung lamig. Tapos, pag talagang ginanyan mo yung ilong ko, te, malamig talaga. Bakit Kaya minsan nagaganyan ka, nagaglabs ka dyan? hindi ko alam, tsaka talaga ti, hindi, maano talaga ako sa lamigin, talagang lamigin ako. Alam yan ang amo ko dito. Sa Ako bahay naman, nga, 'di ba? Ano yan ha, tag-init na yan ha, pero 'di ba nag-i-aircon doon? Talagang nagbubunot hmm, ako kasi parang pumapasok sa ulo ko ti, sa buong katawan ko yung lamig. Siyempre hindi naman ay, natin lugar ito, 'di ba, na malamig. Pero hindi na, hmm. digto ko lang na-compare sa kanya kasi nung nakahiga kasi kami. Tapos nung ginanyan ko yung ilong niya, mainit yung ilong niya. Hindi katulad sa akin, sabi ko, ganyanin mo yung ilong ko, pre. Di ginanyan niya, sabi niya, alam, malamig sa'yo, pre. Sabi niya ganun. Kahit Ba't sa talaga akin may ngayon, nakita? dito ko sa labas. Sabi nga niya, parang allergy ka yata, pre, sa lamig talaga, sabi niya sa akin. Ang hirap niyan pag ganyan. Lalo na dito nag-winter. Buti nga gumaling na yung mga tagya-tagyawat ko sa mukha. Naiinis na ako dito eh. May It's nagtatanong okay sa na, akin ano, kanina. pagaling na. May Ha? nagtatanong sa akin kanina.
nagme-message siya sa akin. Siyempre hindi ko na ma-replyan kasi siyempre ang dami-dami ko nang inaasikaso. Sabi ko sa kanya, pumunta ka na lang sa live ko, tapos doon ka magtanong, sasagutin kita kasi siyempre hindi ako makapag-type dahil kumakain ako kanina, di ba? Hindi naman siya nagtanong doon sa live ko. Pero nagpunta siya. Ang tanong niya kasi sa akin, paano daw makuha yung mga, kasi tinutulungan ko siya kasi bago pa lang siya. Wala pa sa 20 yung subscriber niya ba. Sabi ko sa kanya, sipagan mo pang mangisda. Sabi ko gano'n. Tapos, sabi niya, paano makuha yung sa watch hour? Ano yung ibig sabihin ng watch hour? Hindi niya ata nakita yung ano ng YT kung yung ano, kung ilan yung limit lang yung ganito, ganyan ba? Hindi niya ata na-check kasi hindi niya rin alam paano daw makukuha. Sabi ko sa kanya, kung gusto mo, mag-live ka. O di kaya kung hindi ka mag-live, makipag-watch-watch ka. Ganyan ba? Oo. Sabi ko sa kanya. Uy, Sabi ko, baka may, tingnan mo, mag-ano itong itim. Mag-iingay, tingnan mo. Kumukuha siya ng basura. Ganyan yan siya eh. Pag alam niya makaano ko, mag-iingayan siya. Tingnan mo. Ganyan ang ugali niya eh. Alam niya kasi meron akong channel. alam niya ba? Ayan. Oo, sinabi ko yun. Okay na sana yan kami, te. Kaso, nabad shot lang talaga ako kanina sa kanya. 1 minute na Bakit? lang, te, ha. Paano ko lang to? Yun nga, di ba? Nag-init ako ng tubig. Tapos, dito tumingin siya, magtatapon yun ng basura. Tapos, te, Anong dalawa lang gagawin mo kami dito. Tatalbos? Ngayon, te, ipagpalagay na natin, te, na hindi niya nakita na nag-iinit ako ng tubig na mainit sa heater. Ngayon, hindi, ayaw niya yan kasi tinagaling sa gripo yung iniinit ko kasi doon kami kukuha. Social kasi yan ang gusto niya talaga sa hose talaga. Ngayon, te, saglit lang. Ay sige, mag-e-end na ako, te. Ipi-PM ko na lang sa'yo kasi maghahamam tong alaga ko. Wala, mapisyok. Ate, Siya, sige na, mamaya. i-ano ko na to. Ayan, Oo. pre. Supron niya binyiga. Amiga love shout out to you. Ayan, mag-end na ako. Ayan, guys. Thank you so much po sa mga pumunta at sa aking co-host po na si Micah Angelio Vlog. Salamat po. Thank you, te. PM na lang kita. Ayan, guys, sa mga pumunta, salamat. Damo gid harang na harang nawong budira, pre. Bye, guys. Nami Competency Vlog sign out.